mga kamasters, ang kaalamang ibabahagi ko sa inyo ay kung ano ang gagawin upang ikaw ay maging isang ganap na YouTuber. Alam nating lahat na tayo ay pwedeng kumita sa YouTube, pero paano ang gagawin natin? Ito ang ating pag-uusapan sa channel ko ngayon. Sa mga bago pa sa channel ko, of course, eskemeling na! Like, share, and subscribe all para ma-notify ka every time may bago akong upload. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang step by step kung ano ang gagawin mo mula sa umpisa hanggang makuha mo ang unang sahod mo sa YouTube. At pag-uusapan din natin ang kikitain natin bawat views. Kaya, umpisahan na natin mga kaskemeleng. Step 1, mag-login ka muna sa YouTube. Sign in ka muna kung wala ka pang YouTube account. Then create your own account. Maganda kung ang naisip mong channel name ay di masyadong mahaba upang madaling maalala. At pagkatapos mong gumawa ng account, mag-login ka na at pwede ka nang mag-upload ng mga videos mo. Ngayon, ang tanong, dahil nakapag-upload ka na ng videos, ay pwede ka na bang kumita? So ang sagot ay hindi pa agad. Of course, sa step 2, kailangan mo munang maging YouTube partner. Kaya, mag-apply ka muna sa YouTube Partner Program. Kaya sa step 3, kumpletuhin mo muna ang requirement ni YouTube. Kailangan mo munang magkaroon ng 1,000 subscribers. Kaya sa mga live streaming at sa mga posts sa mga iba't ibang media accounts ay makikita mo ang mga salitang katagang payakap, pahag, pasukli, palablab uli, pabalik, buong-buo na, tinadya ko na at marami pang iba, mga katagang mga salitang upang ikaw ay subscribe. Dahil nga bawal ilapag sa comment section ang salitang subscribe, kaya ito ang mga naisip ng mga Pinoy YouTubers upang makarami ng subscribers. Isa sa requirement ni Lolo sa step 3 ay ang pagkakaroon ng 4,000 watch hours or kung sa minutes is 240,000 minutes sa loob ng isang taon. Ipapakita ko kung paano ba kinakount ni YouTube ang ating mga watch hours. Sasabihin nating 2021 na ngayon, February 6, 2021 hanggang February 5, 2022 next year, bibilangin ni YouTube lahat ng minuto na pinapanood sa mga videos mo. So halimbawa, may nanonood sa iyo ng 1 minute tapos umalis na. Ang 1 minute na yon ay counted na yon sa watch hours mo. Kaya, iwasang maglagay ng thumbnail or title sa video mo na hindi naman angkop sa videong gawa mo upang ang iyong viewers ay hindi ma-disappoint at maaaring panuorin pa niya ito ng buo dahil ang kanyang expectation ay nakukuha niya sa videong gawa mo. Kaya nakakatulong sa watch hours ang pagla-live streaming lalo na kung maraming tao ang nanonood dahil malaking WH ang papasok nito. Pero kung sa live streaming mo naman ay walang nakatambay kahit gaano pa yun kahaba, kunting WH lang ang papasok at gagana lang yan kung ikaw ay makikipag-watch to watch or nananalo ka sa isang palaro dahil yan ang kanilang ipiplay. Kaya, kung naabot mo na ang requirement na 1,000 subscriber and 4,000 WH, ay pwede ka nang mag-apply sa YouTube Partnership Program. Paalala lang, sa mga videos natin na nagka-count lang ang views at WH kapag naka-public ito, meaning makikita ito sa lahat. Or kahit naka-unlisted siya, hindi ito makikita pero ang maaaring makita nito ay yung mga taong sinisendan mo ng link na mga unlisted videos mo. Kaya mag-delete or mag-private ka ng isang video, ang views at WH din ay naka-private na din. Pagkatapos mo mag-apply sa YouTube Partnership Program, maghintay ka lang ng 1 o 3 araw or mahigit pa, depende yan sa pag-validate ni YouTube sa application mo. Una, maaring ikaw ay ma-deny or ma-approve ang application mo. Kung ikaw ay ma-deny man, i-reapply lang at aayusin mo uli ang channel mo na naaayon sa hinihingi ni YouTube. At maa-approve ka din yan. Tiyaga lang at tiwala kung talagang gusto mong maging isang YouTube creator. Sa step 4 naman,
ay maglalagin ka sa iyong Google AdSense. Dito ililink mo ang iyong YouTube channel sa Google AdSense account mo at ilagay mo ang iyong personal information at saang bank mo yan gustong makuha ang iyong sahod. Kaya sa akin ay ang bank na BDO. Make sure na ang ilalagay na address mo ay yung permanent address mo upang maiwasang magkaproblema. At kung may plano kang lumipat, pag-isipan mo muna kung ano talaga ang address na ilalagay mo. At nang malink mo na ang iyong YouTube channel mo sa Google AdSense mo, ay maghintay ka na lang sa PIN upang iyong ma-verify at magkasahod na. Tandaang palaguin ang channel mo at magkaroon ng content na kakaabang-abang sa mga viewers. Always remember na ang 1K views mo na pinapanood sa taga-Pinas, ito ay nagkakahalaga lang ng 25 pesos at kung taga-ibang bansa naman ang manunood nito, kagaya ng US or sa mga bansang Europa, ito ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Kaya lang, ang kagandahan dito sa YouTube, once na-upload mo na ang iyong videos, ay nandyan na ito palagi sa ating channel at magstay na yan forever. Kaya, pag-isipang mabuti ang mga videos na i-upload mo. Kaya sa step 5 ng video class na ito, bilang isang YouTube creator, huwag tayong mag-upload lang ng mag-upload ng videos na kung saan sa palagay natin ay di naman masyadong mahalaga upang ang mga viewers ng channel natin ay magkakaroon ng interest na balikan ito. Tandaan, ang concept ng channel mo ay napakahalaga, kaya pag-isipang mabuti kung ano talaga ang gusto mong ibahagi sa mga viewers mo upang balik-balikan ang channel mo. Remember to have this: concept, plan, capture views, and release it for public information. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na maraming mga YouTuber ang nagbago ang buhay. Ang channel natin ay hindi kikita ng dahil lang sa subscribers, kundi ng dahil yan sa mga views ng ating video. Kaya ang content ng ating channel ay kailangang pag-isipang mabuti at nang kikita naman ang ating channel. Kaya kung gusto mong maging isang YouTuber, umpisahan mo na ngayon at nang magkaroon na ng revenue. At maging product endorser balang araw. So ngayon, pag-usapan natin kung ilan ang kita natin sa isang view. At gaano kahalaga ba ang isang view sa isang video natin? Hindi sa 1,000 views, kundi sa 1 view ang ating pag-uusapan kung ilan ang kikitain natin dito. Hindi man natin nakikita sa ngayon ang paglalago ng ating channel, pero malay natin balang araw, kikita at kikita din ito at magkakaroon tayo ng maraming views upang magkakaroon ng malaking monthly ad revenue ang ating channel. Ang isang view natin ay kumikita ng 0.0029 cents. Yan ay sa US based na kita. At ang 1 view sa Pinas ay 0.000, halos wala. Kaya mga kamasters, mga kaskemeleng, huwag nating aksayin ang panahon natin na mag-upload ng mga videos na sa palagay natin ay siyang mag-aangat ng channel natin. It's the quality that counts, not the quantity. Bye-bye mga kamasters and mga kaskemeleng. See you in my next video.